katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. ACS. Ang programang inihatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health, Iriga City. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Sabado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Bond, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Bond, damit ay may bango ng sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bato mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, gamit ay may bangon sa tibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan ang programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 hanggang alas 4 ng hapon, Lunes hanggang Sabado dito sa ating paboritong himpilan ng radyo.
Antabayanan ng iba't ibang segment na tiyak na magbibigay ng kaalaman hinggil sa pangangalaga ng kalusugan. Tubig at mga mineral ni Waterdoc, kasama si Dr. Ren Paragas. Tatalakay sa mga pinakasimple at natural na paraan ng paglaban sa anumang uri ng sakit. Pakinggan rin ang mga patotoo ng mga taong natulungan ng konseptong tubig at mga mineral na labanan ang kanilang mga karamdaman. Mapapanood din ito sa ating Facebook page at YouTube channel na Ionic Minerals Philippines. Tutok na tuwing alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Tubig at mga mineral ni Waterdoc. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa padagos na pag-asigura na ang birang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom ng short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ng tubig uran. Maglaag ng mulch sa palibot ng tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes, at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produkto nito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now! Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang Hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. G-Visa Bisyo-Free Lifestyle. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon,
Nabwa, Amarin Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC.